Let's start. Hi guys, ito ang Bertos Vlog Channel. Ngayong vlog natin guys, tatagalog tayo ngayon kasi para mas marami ang mas makakaintindi. Ang gagawin pala natin ngayon guys ay ga-unbox tayo ng iPad support stand. Titignan natin ngayon guys kung gaano ba ito kahaba. Kasing haba ba ng pasensya mo sa kanya? O kasing liit lang? Napakamura lang pala ito guys. Nabili ko lang siya sa online. Nagkakahalaga siya na 153. So napakamura lang guys. Kung kaya't ikaw, kung nagbablog ka, maganda itong gamitin guys. Kaya pala ako bumili nito guys. Ito kasi ang dati nating setup. Kung makikita nyo, pinatungan lang natin na upuan para humaba siya. Kaya't bumili ako nito. So napakamura lang guys. Kaya't samahan nyo akong i-unbox ito guys. So let's start. Meron siyang ano guys, level. Makikita mo dito kung ang iyong bang setup ay medyo nagtakilid o pantay lang. May level kasi siya guys. Mura mag-telescope. So ito siguro guys. So para dito siguro to guys. Ganyan. Ito guys, hindi ko pa alam kung para saan to guys. Baka para dito. Parang dito siya guys. Ganyan pala siya guys. Ito pala setup niya guys. So hinihigpitan pala ito guys. Hindi ka na pala gagamit ng mga tools. Kasi hinihigpitan lang ito lahat guys. Tulad dito. Dito. Kaya sa mga nagpaplanong bumili nito guys. Maganda guys. Tingnan natin kung gaano ba ito kahaba guys. So, ganyan guys. Niluluwagan pa siya dito guys. Para mabanat mo siya. Ganito pala siya kataas guys. Panghaba guys. 1 metro pala guys. 1 meter plus. Susubukan natin to kung ikabit natin sa pinagsisitapan natin. Medyo matigas pala siyang binatin guys. So natanggal pa kanyang paa guys. Mura lang kasi guys.
Pero mababalik din naman. So, ayan siya guys. Tama na, no? Yan. So, napakahaba pala guys. Nahabaan talaga ako guys. So, napakaganda guys. Nagagandahan talaga ako. Siguro dahil mura lang itong nabili. Meron din namang mahal nito guys at mas matibay. Pero sa channel ko, hindi pa kasi tayo kumikita sa channel natin guys. Dahil wala pa tayong supporter. So matigas siyang ibalik din guys. Siguro lalagyan ko lang to ng langis para lumambot siya. So again guys, nagagandahan talaga ako sa setup niya guys. Napaka gamit nito sa akin. Lalo na't nagsisimula pa lang akong mag-vlog. So dito guys, nalalaman mo kung ang pag-setup mo sa camera ay tabingi. Kasi may level pala siya guys. Yan, yung bula guys. Niluluwagan dito guys para maganyan mo siya. Tapos gusto mo sa gitna siya. Hinihigpitan lang guys. Yan. Pag hinihigpitan na, pwede mo na siya pabayaan. So ito pala guys. Ito, matigas to guys. Yan guys, oh. So nilalakasan ko na guys ng isang kamay pero ayaw, matigas guys. Kaya nagagandahan ako sa kanya kasi matigas. Hindi mahuhulog ang cellphone natin. Kasi cellphone lang kasi gamit natin ngayon guys. So guys, ganito ang setup natin sa ating tripod guys. Dito guys, nilagyan ko pala siya ng electrical tape para makabit natin ang kanyang microphone. So ito ang gamit natin kanina. So kung nakaabot ka dito, salamat pala sa iyong panonood. At kung nagustuhan mo ang aking video, ay huwag kalimutang mag-react sa video. Tapos mag-iwan ng comment. At pakipollow rin sa aking Facebook page. At kung sa YouTube mo to nakita, ay click mo na ang subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa iba pa nating video. So again guys, salamat sa panonood.